Kakain na kami. So ito yung luto ni mama. Ang sarap. Yan. Ina-brown na sitaw. Food trip na. Morning mga kuy! So welcome sa ating vlog para sa araw na to. So nandito tayo ngayon sa sitawan ni Ate Sel. Ayan, so wala kaming ulam. Kukuha ako ng sitaw para sa ulam namin pang tanghalian. Ayan, so samahan nyo ako mamitas ng ating sitaw. Tapos mamaya update ko din kayo sa status ng ating kalabasa, taniman ng ating kalabasa. Okay mga kuys, tara na, kuha tayong ulam. Okay mga kuy, so nandito na tayo ngayon sa sitawan ni Ate Sel. So manghihingi tayo ng sitaw, kukuha tayo ng sitaw para ulamin natin ngayong araw na to. Ayan, so nag-harvest sila kahapon. So ayan, meron pa naman doon mga makukuha. So kuha tayo, konti lang na makukunin natin ngayon mga kuy, pang ulam lang na. Okay mga kuy, so syempre kuha na tayong sitaw. So kukunin natin mga kuys yung ito. Ayan. Saan ako po sa day? Diyan ka na sa malayo. O diyan ka na sa malayo. Ang daming bunga mga kuys, oh. Kaya lang piliin lang natin yung medyo mura. Yan. Mag-abro tayo kuys ng sitaw. Ilocano edition ko mga kuys, pero masarap yun. Ayan. So ito mga kuys, kinukuha natin yung mga medyo mura lang para hindi pa siya masyado matigas. Untay di yung mo. Ayan mga kuys, medyo madami na tayong nakuha. Dito kuys, madami na ako. Okay, yan. Pwede na ito mga kuys. Madami na tayong nakuha, kaya uwi na tayo para makapagluto na tayo ng ating ulam. Sabi nga nila, pag may tinanim, may aanihin. Marami na rin sila mga kuys, mga nabenta dito sa ating sitawan. Ayan, so nag-harvest sila dito kahapon. Saka lang. Pwesto ko dito. Okay mga kuys, so eto na nga, marami na tayong nakuha sa ating sitaw. Ayan, so sakto na to, pang ulam lang naman.
So marami na silang na-harvest dito mga kuy. So medyo kahit papaano kumikita na rin dito sila Ate Isel. Ayan, binibenta nila yung ating sitaw. Ayan, so pagitan isang araw mga kuy, so every other day, so nag-harvest sila ng sitaw dito sa kanilang taniman. Tapos binibenta nila. Ayan, so hindi na nila binibenta sa palengke mga kuy kasi dito pa lang sa baryo. Ayan, madami na silang suki na bumibili ng kanilang sitaw. Okay, so masarap na ulam to mga kuy. Saan na pa hinihintay natin? Lutuin na yan mga kuy. So kung titignan natin mga kuy, ayan, malapit na rin anihin to ating palayan dito sa tabi ng ating sitaw. So ganda ng palay mga kuy. So aanihin na. Ayan. Okay mga kuy, so ngayon naman mga kuy, pupunta tayo dito sa taniman ng ating kalabasa. So ano nang status ng ating kalabasa? So papakita ko sa inyo kuy yung ating tanim ng kalabasa. Ayan mga kuy, so ito na yung ating taniman ng kalabasa. Ayan, malalaki na sila. Malapit na itong mamulaklak mga kuy, so tingnan nyo. Ayan, so malaki na yung ating taniman ng kalabasa. Sakto ngayon kasi medyo nag-uulan na. So malaking tulong yung buhos ng ulan para mas lumaki pa o mas dumami o gumanda yung ating kalabasaan. Ayan mga kuy, hanggang doon yung ating kalabasa. So hopefully mga kuys, mga 2 more weeks makakaani na tayo dito ng bulaklak. Meron na siya mga kuys, mga ano eh, mga talbos. Ayan, so bawal pa daw kasing kuhanan sabi ni Ate Isel. Baka magtampo yung kalabasa, kaya hintayin na natin ng 2 to 3 weeks para makapag-ani tayo. So pag namulaklak yan kuys, mabilis lang siya. Yung bulaklak syempre magiging bunga, so anihin na naman natin yan. So hanggang doon yan mga kuys. So ayan, may tubig na naman yung irigasyon mga kuys. Okay mga kuys, so tapos na tayo dito sa sitawan. Nakakuha na tayo ng pangulam natin. Ayan, marami na to. So dadagdagan na lang natin ng ibang gulay mamaya para isama natin sa ating inabraw na sitaw. Masarap ang ulam ni Kuya Rod mamaya. Okay mga kuy, so ito na nga, iluluto na ni mama yung aming kinuhang sitaw. Pakita mga mama. Ayan, so harap ka dito ma. Ayan. So batiin mo naman yung ating mga followers. Ayan. So ayan, niluluto niya. Anong luto yan mama? Inabraw. Sa kamatis. Ayan, so magluluto kami ng sitaw na inabraw sa kamatis. Okay mga kuy, so kakain na kami. So ito yung luto ni mama, ang sarap. Yan, inabraw na sitaw. Food trip na.